Hi guys! It's me again, Tiya, your millennial tita. In today's episode, papakita ko lang sa inyo yung aking nabili. Ang DEERMA DX300 vacuum cleaner. Papakita ko lang sa inyo kung worth it ba talaga itong product na to. Dahil syempre, hype na hype siya. Pero itong binili ko ay hindi yung model na usual binibili ng karamihan sa homebodies or sa mga online na nakikita natin. Itong nabili ko is talagang pinag-isipan kong mabuti. Tinignan kong mabuti yung reviews, yung comparisons from other models before ko siya pinurchase. Let's go! Much later. Pinaka nagustuhan ko talaga dito sa product na to is number one, hindi siya ganon kaingay. Yes. Yun talaga yung unang-unang hinanap ko sa model na bibilin ko. Yung hindi siya sobrang ingay kasi madaling sumakit yung tenga ko. Tapos, after niya sumakit, meron ako marinig na ting!
na sobrang tagal nun. And it could last for days. So, iniiwasan ko talaga na ma-expose sa sobrang ingay na surroundings. And yun nga, yung dati namin kasing vacuum, kailangan ko pang magsuot ng earplugs and earphones para talagang hindi ko marinig yung maingay. Kasi nga, magkukos ng tinnitus for me. Yun yung number 1. Number 2, hindi siya ganun kainit. So yes, umiinit din siya. Pero since merong ganito, both sides, dito lumalabas yung steam niya. So medyo nabublow to ng hangin. Kaya hindi siya ganun kainit. May init pa rin siya. Take note, may init pa rin siya. Pero hindi kagaya nung dati namin gamit. Yun, within 5 minutes of continuous use, talagang ang init niya na. Which is normal for vacuum cleaners, I think, because isipin mo yung suction and yung machine na ginagamit for a very small product. So talagang normal na umiinit yung mga vacuum cleaner. Pero ito, talagang gusto ko siya kasi hindi siya sobrang init. But obviously, kasi nga, nilalabas niya yung init niya. Both sides dito. Number 3 na nagustuhan ko dito sa product na to is, hindi naman siya sobrang bigat. Pero feeling ko, kailangan natin bumili ng stand for it. Kasi, hindi balance yung mismong product. Hindi siya balance. Ang bigat niya is nandito mismo sa handle. And then, pagdating sa baba is magaan na siya. So, wala kang way to put it sa wall, beside sa wall. Kailangan mo talaga ng stand for this one. Pero, hindi siya ganun kabigat. Okay? Mukha lang siyang mabigat kasi ang payat ko and parang magkasinipis na kami ng tubo niya. Pero, siguro, gaano ba siya kabigat? Wala tong 1 kilo. And number 4 na nagustuhan ko sa product na to is yung color niya. White and red is always nice looking. Pero ang pinaka-paborito ko talaga is yung white. Okay. Gustong-gusto ko talaga yung color white in anything. Alam ko madumihan siya, pero ang pinaka-favorite color ko talaga is white. Yan. Ano pa ba? Yan, pangtulak ng whatever. So, huwag na lang natin siyang gamitin sa mga, yung alam niyo yan, malalaking bagay. So, kung alam mo na yung mayroon kang nakitang kalat sa floor na malaki na pwedeng mag-block dun sa tube. Kasi, ganito lang siya kalaki. So, posibleng mag-block yon. So, iingatan din natin siya, okay? Pang ano lang siya, pang maliliit lang siya. So, ganun lang. And feeling ko, sobrang magiging favorite mo to. Kung hindi ka mahilig magwalis, magiging favorite mo siya kasi bawat sulok talaga ang makukuhanan niya. Ilalagay ko na lang yung specs ng product sa description and ilalagay ko rin yung link kung saan ko siya nabili. This is not a sponsored review. This is a very honest review and my own opinion sa product na ito. So if hindi ka pa nakakapag-subscribe sa aking channel, please do so. Click the subscribe button and the notification bell para mabigyan ka ng updates sa susunod kong mga vlog. If you have any comments, suggestions, violent reactions, please feel free to let me know in the comment section down below. Ito po muli ang inyong Tiya, your millennial tita. Bye-bye!